kapitulo ba nagkakasala sila, ano magkabuhay, mamuhay kami ng may matatag na pananampalataya sa iyo. Nihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, isa na naman pong makabaluhang Sabado ang nakapiling ko kayo at lagi po ninyong tatandaan, may kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami sa programang Ang Forever Ko sa Diyos. God bless you. We've just heard the Association of Religious Men and Women. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Manawag Dominican Radio. And now